Daragat, bago tayo bumaba, makikain muna tayo. Adobo! Ay pa naman, ba? Dito tayo kakain sa kaliro. Kasado na slime? Kasado na slime?
ManDaragat, bago tayo bumaba, makikain muna tayo. Adobo! Ay pala ba? Ba! Dito tayo kakain sa kaldero. Ang madala niyan. Sa ilalim ba yung bayat? Ayun, inahan tayo. Niyo. Mamaya na. Hindi ako madala na to. Pambiyaw mo makita tayo. Sarap! Sarap na makbakan. Tigil mo na! Yak, sinakaway. Ang ulo. Ay na, mainit na ata. Ay, tingo. Hindi. Ito na sa ilalim para luto. Daw pa tayo nasa ibabaw. Ayan, nalunawag ng Hindi abot ng init. Hindi oh. Lalo na dito. Haba na ito. Lalo pa sana mga bata pang bakaway ah. Ito. Mga bata Hindi din. oh. Ang bakabaw, dalas na sa paligid. Yo! Taka-taka. Paano? Ito. Papak na lang kayo ha. Kunti lang, masabi lang na kumain. Yung mga ManDaragat, kaya nandito kaldero. Rumbo-rumbo. Wala nang kanin. Leo. Sinisa mo na kayo, paano mo? Dapat sinisa mo kayo, Ran. Wala nang kanin. Wala na nga nandun. Sorry. Ay nandun. Ayun. Ay, ito baga oh. Wala kayo mga ano dito? May ilay. Hindi, walang ano? Pagkablo? Wala nang kanin. Ang binog. Walang sara? Ayan Wala o. nang kanin. Makain ka pa. Ang inigin sa ulam. Sa ingin ulit. Sa ikaw. Ulit. Wala kang bigas? Oh. May sa ibano na yan. Dami pa ganyan. Wala kayang anak plato? No. Ano sinayin ko? Sarap niya no? Yan mga ManDaragat. Kasama natin si Kuya Ba TV. Makabisita niyo yung channel niya. Baka naman. Baka naman may ano siya, fishing vlog din. Kuya Ba TV. Gaya. Ano yun? Isda! Isda! Ano nga? Wala no? Nawala isda mo? Pinatula ko na yung motor. Pinala ko kanina. Tinatanggi pa yun. Nakita ko nga yung motor. Dami yun! Dami talupa. Ito mga blackpot. Jackpot yung isa. Hero. Takpat yun ah. Andun. Ano ito na yung kita kayo mo? Ha? Ayun na yung katcher. Ayun yung katcher ni Solomon. Bonifacio. Hindi, Bonifacio. Parang bato. Hindi ka kakapalit. Sabaw pa Yung mga ManDaragat to, manamis-namis. Buhay-buhay pa to kanina nung niluluto. fresh na fresh. Ay, nag-module yun. Nag-module yun. Tama. Nga! Ano yan? Umiiwasan yung hilaw. Gusto din niya. Pag wala na, hilaw lang dito rin dyan. Gutom man?